Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Shout out! Shout out sa'yo na broken-hearted ngayon. Na para bang di ka na natuto. Na alam mo ang yung kapartner mo, loko-loko, pabalik-balik ka pa rin. Sakit, di ba? O siya, tama na yung kakasikip mo sa sarili mo, B. Tama na, move on ka na, ha? Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan na daldalerang atleta, DJ Mara Tony. At alam mo, isa sa mga pinakamagandang revenge. Oh, syempre gusto mo yan, di ba? Gumagante. Gumanti naman in a good way, di ba? So, ang best revenge na pwede mong magawa dyan sa partner mo na iniwan ka, sinaktan ka, pinagpalit sa mukhang mapa. Kung hindi mapa, mukhang ewan ko. Buti nga may itsura pa. Ang best revenge na pwede mong maibigay dyan pakita mo yung sexy body mo. Siyempre, mahirap magkaroon ng sexy body kung hindi ka marunong magbilang ng calories mo, B. Speaking of, nabanggit ko nga kanina na ilan sa mga lugar dito, lungsod ng Quezon City, ay nagbibilang na ng kanilang calories or yung kanilang calorie counter pagdating sa mga fast food chains. Ang nakakatawa dito, no? So, bago ka umorder, makikita mo yun. Kasi meron ng dalawang klase, di ba? It's either mag-order ka sa over-the-counter or order ka na digitally. Kung saan, pupindutin mo na lang. Tapos, pag pinindot mo, makikita mo na doon na ubod ng sarap at lutong ng manok. Nasa baba, may numero. Makikita mo yan, ha? May mga numero yan sa baba. Makikita mo doon. 700 KCAL. Yun na. K-Cal ang tawag doon. Calorie count yun. Pag yun ay nakita mo, nako, palakpakan mo yung restaurant. Dahil panigurado dyan, at panigurado dyan sa restaurant na yan, kapakanan niya lang ang iniisip mo. Uy, mahirap yun lalo na sa mga fast food. Kasi alam naman natin na kapag ka fast food, medyo mataas talaga ang fat content, mataas ang oil production. So, basically, mahirap para ilagay dyan. Pero kung alam naman nila na medyo health conscious na tayo, kasi nga 'di ba, kailangan medyo maging intentional na tayo this year. Lamon ka ng lamon, B. Tapos magugulat ka, bigla kang aatakihin tapos dadalhin sa ospital. 'Di ba? Ang pinakamaganda diyan, isa sa mga magandang sign na yung calorie counting na yan is talaga magbe-benefit sa mga tao. Medyo pipigilan kanyang kumain. Alam mo, naalala ko na. Share ko lang. Isang beses, gustong-gusto kong kumain sa isang fast food. Sige na nga sabihin ko na nga, Burger King. Yung Burger King na yan, ang sarap ng french fries nila. Sobrang favorite ko yon. Tapos nakita ko, ayan na, lumabas na dun sa may digital na screen nila. Kalagay sa french fries, 360 calories. Yung 360 calories na yun, alam mo kung ilang minuto ko tatakbuhin yun. Siguro mga around 40 minutes of my time din. So sabi ko, worth it ba tong french fries na to? Kung itatakbo ko, feeling ko kung itatakbo ko naman okay lang. Pero kung alam ko sa sarili ko, nalulukohin ko lang din naman yung katawan ko, wag na lang siguro. So minsan be mindful tayo sa mga kinakain natin, no? Marathon, hindi nga ako kumakain sa mga fast food, wala nga akong share. Pero kahit sa mga simpleng bagay na kinakain mo, for example, kumakain ka ng mahilig ka sa tuna, di ba? Yung tuna na nakalagay sa can, pasip-sip mo yung oil niyan. Medyo unhealthy din yan. Diba? Alam mo, kahit papaano, simpleng bagay, simpleng ways kung paano ka humaba ang buhay. Kayang-kaya mo naman yan sa sarili mong paa, ha? Again, I'm just here to remind you, baby. Para pare-pares tayong humaba ang buhay. Diba? O siya, mamaya ulit, usapang kasarapan. Kasama pa rin ang inyong daldalerang atleta, DJ Mara Tony. But for now, syempre, tuloy-tuloy ang Feel Good Music. Ngayong Feel Good Monday, dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.